Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po, mga minamahal, kahit ang lahat po ay magsipaghanda. Amen? Ang mga nasa labas magsipasok na po, mga minamahal. At bago po ang lahat, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen? At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, and to the whole Almeda family. Praise the Lord. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamama na Panginoong Kristo, maging sa ating pong mga beloved viewers, praise the Lord, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook, maging sa mga beloved elders na ating kapiling po, praise the Lord, mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubay. Amen. Katuwang po, ating pong beloved sister Ate Vines here. Praise the Lord. Hallelujah. Kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamalapit si Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan ng ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, kabalikat po ating pong beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at mga beloved children. Purihin po ang ating pinakamama na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen. Sinasabi po ng aklat ng mga awit, Kabanata 133, talatay 1, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen? Ating dakilang Diyos, mga minamahal, nalulugod, mga minamahal, sa pagkakaisa ng mga magkakapatid, mga minamahal, sa magkakasama sa pagpupuri sa ating pinakamama na Panginoong Jesus. Amen? Ang una po nating isasagawa ay ang magpuri sa ating pinakamama na Panginoong Jesus. Yan po ay utos ng banal na kasulatan. Mga minamahal, amen? Utos yan ng ating dakilang Diyos na nakasulat sa banal na kasulatan. Aklat ng mga awit, Kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Muli, aklat ng mga awit, Kabanata 47, talatay 1, o ipalakpak ang inyong mga kamay ninyong lahat ng mga bayan, magsiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Ating purihin ating dakilang Diyos ng may buong kagalakan sa ating mga puso, ating purihin ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, ng buong puso, at ng buong kaluluwa. Amen? At bago tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, itaas ating dalawang kamay, sama-sama po tayong tumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po samahan, patnubayan, gabayan ng ating dakilang Diyos sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang papagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat o malapeng dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po ang bawat sa amin, o malapeng Jesus. Hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Amin pong dinadalangin, amin pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, at langisan mo po, o malapeng Jesus, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patotoo na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alis sa iyong pinagpalang mga awit, sa pagbibigay na aming kasampung bahagi, handog susi ng pagpapala, higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito, sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na
na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila na maluwalhati sa iyong banal na gawain, O Malapayang Jesus. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, at kumilos ka po, O Malapayang Jesus, sa aming kalagitnaan, ay iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, Malapayang Jesus, samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan, pinakamamalape Yesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng halangkas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At tayo po'y magpuri, mga minamahal. At ating pong tinatawagan, ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo ay pangunahan sa mga joyful song. At habang ating hinihintay ating beloved kapatid, tayo po muna ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship. As we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. As for me, I will behold thy patient righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh, just like you, Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy patient righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh, just like you, Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos,
inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko, sana ikaw, Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, O Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko, sana ikaw, Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, O Diyos, sa kabanalan mo. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo ang paanan, kay Jesus ilagak ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak nabigong pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak. Lungkot mo'y papalitan niya ng galang. Di niya sinabing laging may araw, o kaya hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa, pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilagang ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak nabigong pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak. Lungkot mo'y papalitan niya ng galang. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-ibig maya't maya'y Kanya ipararanas sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi Kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako na hindi Kanya iiwanan. Manampalataya sa isang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y Kanya nang papawin sa iyo. Manampalataya sa iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala sa iisang Diyos ng himala. Ang takot sa puso'y Kanya nagpapawin sa iyo. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala ng pag-asa sa Diyos na
Pagkat siya ang tanging sugot sa suliranin, ilon ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, wag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay lumapit ka, pagkat siya ang tanging sugot sa suliranin. Man, hallelujah! Ilaw ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod ng puso, isip ay litong-lito, wag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon, wag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay lumapit ka, pagkat siya ang tanging sugot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim, o maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation,
and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. O sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way. Everlasting. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papurit pagsamba. Amen, hallelujah. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo,
ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Praise the Lord, hallelujah. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, Diyos. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ben, hallelujah, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Yes, amen, hallelujah. Kaya't purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Amen, hallelujah. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu ay pinalayas. Praise the Lord, hallelujah. Kaya't purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaya't purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Glory, hallelujah. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila.
kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, yes, amen, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and you know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. Glory, hallelujah. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God. I'm a Christian, believe in His words. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Man, happy, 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 happy in the Lord. Praise God. I'm a Christian, believe in His words. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Oh, hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Yes, amen. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brothers? We're blessed, we're blessed, we're blessed.
Yes, I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus in control of my life. I'm blessed, and you know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? I'm blessed, I'm blessed, I'm Praise the Lord, hallelujah. I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus in control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. So, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Praise the Lord! Kay hirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Praise the Lord! Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kay hirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Kayang-kaya ni Jesus, ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hiniling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobrang pagpapala'y tanggapin na. Sadyang kailapit mo sa akin, yes, amen, hallelujah, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sumbahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay. Praise the Lord! Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, sa awit ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y
ikaw. Okay, sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang hell sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, mula nang si Jesus ay makilala. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord! Ngayong inyong narinig ang himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus. Naghihintay upang ang pag-ibig niya ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Di naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Glory, hallelujah! At doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari bago maging huli. Praise the Lord! Kaya siya ayong tanggapin. At sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda.
Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na iyon, tingnan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. For the Lord is my tower, and He gives me a power. Glory, hallelujah, to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer. And hallelujah. Underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Praise the Lord. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen, hallelujah. May bahay tayo sa langit. Yes, amen. Handa sa atin, tayo'y naroon na. Ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo
Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, yes, amen. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo? Tunay na masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri. Tunay na masaya, lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit. Praise the Lord, hallelujah. Na masaya, wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya, sama-sama tayo, sama-sama tayo sa kalangitan, sa kalangitan. Tunay na masaya, ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng aleluya, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Glory, hallelujah. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng aleluya, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Glory, hallelujah. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Rejoice, yes, rejoice. Rejoice, ye children of the Lord. Rejoice, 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 ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Say amen, say amen, hallelujah. Say amen, ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, ye children of the Lord. Should praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, ye children of the Lord. Should praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye children of the Lord. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the blood. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want. When the saints go marching in, God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive, God's not dead. Yes, amen, hallelujah. All over me, I can feel it. My hands, I can feel it. My mind, I can feel it. My heart, I can feel it. All over me. Oh, God's not dead. He is alive, God's not dead. Yes, He is alive, God's not dead. He is alive, I can feel it all over me. I can feel it, my hands I can feel it, my mind I can feel it, my heart I can feel it all over me. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang
Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, Nadarama ko sa puso. nadarama ko sa buong katawan. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Yes, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Yes, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, yes, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Yes, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! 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 Tunay na napakasarap magpuri sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah! Praise the Lord! Dito nagtatapos ang unang bahagi ng ating pagpupuri sa pagwitan natin sa mga joyful songs.
Alay lamang para sa ating pinakamamahal na Jesus at tayo naman ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, tayo mo ng lahat ay muling manalangin upang tayo ay patnubayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, o mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan. Aming pinakamamahal na Jesus sa unang dalangin ng beloved Pastor Will Estrada Almeida. Lubos-labis ang aming pasasalamat sa iyo sa pagkapaling pinagkala mo sa amin. Sa hapong ito upang sama-sama ka namin purihin, luwalhatiin at sambahin sa Espiritu sa katotohanan. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumama nagsisisisan kung may nasumpungan sa aming mapagkakasala. Ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng baldugo siya mag sa krus ng Kalbar, aming dinadalangin, sa aming pagpupuri, sa hapong ito sa pamamagitan ng mga malumanin na awitin, hallelujah sa solemn songs, kami iyong samahan, aming dakilang Diyos na buhay ng isan, ang mga awiting ialay sa iyo kasangkapanin at gamitin magsilbing dalang espiritual na pagkapala, hindi mawala ng kabuluhan ang aming pagdalo sa hapong ito. Kumilos ka, puspusin mo ang bawat sa amin, Santong Espiritu, ng iyong napakatamis at banal presensyang may kailangan na kailangan sa aming pagpupuri sa iyo. Pagpalain mo kami as unang dalangin, beloved Pastor, all this Estrada Almeida, amin ang nangkin ng katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama ng pinapalayas, tinatalian ng mga demonyo gawa ng kaway, mga hadlang, mga balakid sa aming pagpupuri, lumayas kayo sa pangalan ni Jesus Kristo. Demons of hindrances, we bind up our darkness, kasod in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. At tayo magpapatuloy na sa mga solemn songs na akin ang tinatawagan ng ating beloved song leader. Amen, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po'y umawit sa ating pinakamamarapang Jesus. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamanga. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa iyo lamang, Jesus, sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati
at karangalan, ang pangalan mo'y itataas. Magpakailanman dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamahal. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Karapat-dapat kang ngang sambahin, karapat-dapat kang ngang urihin ang iyong kabanalan, ang iyong katangian. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan, kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan. Paligid man namin di na maunawaan, Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang aking liwanag sa aming daraanan, di maaningan. Matisod man kami sa aming daraanan, sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan,
na ang mundo'y ulo ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Karapat-dapat kang ngang sambahin, karapat-dapat kang ngang purihin ang iyong kabanalan, ang iyong katagian. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan, kahit na ang mundo'y ulo ng kabiguan, maligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan, na ang mundo'y ulo ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Nakita ko ang tunay na pag-asa, natagpuan ang tunay na ligaya. Mahal namin Panginoon, kami sumasamba, pagkat ikaw ang siyang gabay ng damdamin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang
papuri at bawat dalangin dahil sa'yo. Lupa man ay langit na rin. Panginoon, minamahal kita, paglingkuran kita habang nabubuhay. Tumagsama ang mga pagsubok, alam kong ikaw sa aking susubaybay, kaya ako susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Hesus. Ang sala ko'y iyong pinatawan at iyong pinagaling aking karamdaman. Pinagubong lubos ang buhay ko, ngayon gamitin mo sa iyong gawain, kaya ako'y susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Hesus. Kaya ako susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko may aking ialay bilang ganti sa'yo, Panginoong Hesus. Ikaw ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga at tanghali, gabi, siya'y hindi nag-ulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit tayo
sa krus, dugo niya'y nabuhos. Kung bakit tayo ay narito, nagkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, hindi mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. The Lord's my shepherd, I have everything I need. Mercy and love follow me. Though I walk through the dark valley of death, I will not be afraid, for His shield. The Lord my refuge, no evil can come near me. Dwelling in His secret place, I put my trust in Him. He is my shield. I will let His peace rule in my heart. Surely the angel Lord, the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am His child now. No enemy can touch me. I will not die but live to tell what He has done. He has to me, He gave me all authority, power, love, and a sound mind. Strong in the Lord and the power of His might, I will put on His armor and stand. Surely the angel Lord, the Lord is around me. I have no cause
forsake me. I am His child now. No enemy can touch me. I will not die but live to tell what He has done. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maipatama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang laging bukang bibig, ang pangalan mo ang laging naririnig. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa'kin sa'yo ibibigay. Hanggat mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maipanama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang laging bukang bibig, ang pangalan mo ang laging naririnig. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa'kin sa'yo ibibigay. Hanggang mayroong tinig, hanggat ako ay mayroong himig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Hanggat mayroong tinig, hanggat ako ay mayroong himig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Hanggat mayroong tinig, hanggat ako ay mayroong himig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama
ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang laging bukang bibig, ang pangalan mo ang laging naririnig. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Hanggang mayroong tinig, hanggat ako ay mayroong himig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Hanggat mayroong tinig, hanggat ako ay mayroong himig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Naman ang nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi ka niya pababayaan at hindi ka niya iiwanan. Ang dahilan ng aking pagsisikap, si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin
Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan, hallelujah, sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalik kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ka ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo.
pag-ibig mo'y walang hanggan. Paano ko malilimutan? Sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala na hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa aking Panginoon sa buhay ko. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied. I will behold. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake in the light. I want to be, oh, just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw, Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Create in me a clean heart, oh God, and with you right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and with you right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin.
Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal papagarihin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same. You came near from the everlasting to the world to live, the Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Oh, you died. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same. But you came near from the everlasting to the world we live, the Father's only Son. And you live, and you died, and you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Oh, you died, and you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. Oh, you died. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. Didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you reached out. I'm so sick to work in the vineyard of the Lord. I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. Didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I will give Him glory. I will give Him praises. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Glory, glory. I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna sing glory to my King. You came from masses, diamonds from there.
I have a new heart. He has my heart. I used to shame him, but now I proclaim him. I tell my story. Yes, I will. I will give him glory. I will give him praise. I will shine his light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory. Glory, glory. I will give him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will glory. I will give him praises. I will shine his light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory. I will give him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Oh, put your hand in the hand of the man who stilled the water. Put your hand in the hand of the man who calmed the sea. Oh, take a look at yourself, and you can look at others differently by putting your hand on the hand of the man Galilee. Oh, put your hand on the hand of the man who stilled the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Take a look at yourself, and you can look at others differently. Putting your hand on the hand of the man from Galilee. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Hallelujah. So this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Hallelujah. So this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Diyos. Dahil magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Oh, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano ba kaya tayong nakay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus,
siya ang mag-aayos. Hallelujah. Matanwak ibon, kahit binabago, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus? Kaya tayo ay maghiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, sama ng mga anghel, palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive, Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, this is holy name. Praise the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Praise to our Lord Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang ating dakilang Diyos ang sabi nga na God inhabits the praises of His people. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at talagang tayong mga minamahal ay mapalad sa lahat ng mapalad dahil narito tayong mga minamahal na taglay ang kalakasan at taglay ang ating kalusugan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bobo Unir, I give double honor and respect to the man of God, the end-time prophet of our loving God, the beloved Evangelist Will Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed teachings and memories of our assistant pastor, Lena C. Almeida. At sa buong beloved Almeida children at sa kanilang mga extension, sa ating mga pastoral workers, sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, maging sa kanilang beloved daughter, Sister Biles, at sa inyong lahat, mga minamahal, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay dadako na sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo, at itong mga patotoong ito ay gawa ng ating dakilang Diyos. Amen. At ating pakinggang mainam ang patotoo ng bawat isa mga minamahal, dahil ang sabi nga po dito mga minamahal in the book of Psalms chapter 109 verse 30, ang sabi nga po dito, I will greatly praise the Lord
with my mouth, yea, I will praise Him among the multitude. Ako'y magpapasalamat ng marami ng aking bibig sa Panginoon. Oo, aking pupurihin siya sa gitna ng karamihan. Amen. At talagang sa buhay ng bawat isa sa atin, marami tayong dapat ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na yan po ay mga biyaya, pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos, at ating pong pinaghahanda, mga minamahal, ang ating mga beloved mga kapatid na pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pong pinaghahanda ang mga sumusunod. Maghanda po ang ating beloved brother Romel Morante. Sundan siya ng ating beloved sister Jonelyn Milan. Sundan siya ng ating beloved Janjan Aquino, at ang pang-apat po ang ating beloved sister Rejoice Garcia. Amen. Sila po mga minamahal, ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pakinggan ang kanilang mga pinagpalang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil sa ating mga beloved kapatid na ang patutong ito ay gawa ng ating dakilang Diyos, dahil ito ay talagang ang dakilang Diyos ang gumawa sa kanilang buhay. Dahil ang sabi ng aklat ng John chapter 3 verse 33 na ang tumatanggap ng kanyang patutuo ay naglalagay dito ng kanyang tatak na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na totoo. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, at ating na pong formal na buksan ang pakikinig ng pinagpalang patotoo. At kung nakahanda na po ang ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Jonelyn Milan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. At inaabot ko rin po ang doble pong paggalang sa ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganun din po sa hindi po malilimutang turot aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun na rin po sa kanila pong mga mahal po nilang anak, sa mga mahal po nila sa buhay. At ganun na rin po sa ating mga minamahal po nating elders, at sa ating pong pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating mahal na ordained preacher, at sa kanila pong anak, at ganoon na rin po sa aking mga minamahal ko pong kapatiran. Ako po ay bumabati po ng isang magandang hapon po sa ating lahat po. Amen. Hallelujah, praise the Lord po. Akin na naman pong pasalamatan po ang ating mahal na Panginoong Hesus sa mga kabutihan po na pinagkaloob niya po sa akin. Diyan po sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay mayroon po akong isang katrabaho na siya po ay naglilingkod po dito po sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Siya po ay nagbabahagi po sa akin ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon. At sa wala pong tigil na pag-share po sa akin ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon, ay hindi na rin po ito nagtagal. Ako na rin po ay dumalo po sa gawain ng ating mahal na Panginoon. At ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, ang aking mga bisyo na talagang doon po sa aming barangay po ay talagang kilalang kilala po akong manginginom po ng alak at paninigarilyo po, at mayroon pa pong mga pagsasalita po na may kasama pong pagmumura. Ito po ay inalis ng ating mahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Kaya ako po yung lubos-lubos po nagpupuri sa ating mahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po mga minamahal, sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay
naging mahigpit po sa pag-aabsent po. At dumating na rin po yung punto, mga minamahal, na ako na po ay nahihirapan pong makadalo. Dahil po gustong-gusto ko pong makadalo sa gawain ng ating mahal na Panginoon, dahil po ay talagang nasubok ko po ang mga himala ng ating mahal na Panginoon. Kaya ko po ay napaibig po sa ating mahal na Panginoon. At kaya ako po ay umalis po sa aking pinagtrabahuan ko po, kahit alam ko po na ako po ay talagang nandyan po, mawawalan po ng trabaho. Ngunit hindi ko po yung tinignan. Ako po ay nagtiwala sa ating mahal na Panginoon, na alam ko pong hindi po ako pabayaan ng ating mahal na Panginoon. At ako po ay nagpupurit ng papasalamat sa ating mahal na Panginoon, dahil po ay malulhati na rin po akong nakakadalo sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Nakakadalo na po ako ng tatlong beses po sa isang linggo. Kaya salamat sa ating mahal na Panginoon. At ako rin po ay nagpapasalamat po sa ating mahal na Panginoon, dahil po ay hindi rin po ako pinabayaan. Kahit na ako po ay umalis po sa aking pinagtatrabahuan ko po, ay nandyan po ang ating mahal na Panginoon na binigyan po ako ng pagkakakitaan, na ito po ay hindi na po hadlang sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. At meron din po ako pinagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon nung ang aking mahal na asawa ko po, at nung malapit na po siyang manganak, ako po ay wala pong hawak na pera, at hindi ko pa po ito napag-ipunan. Ngunit ang ginawa ko po, mga minamahal, ako po ay lumapit sa ating mahal na Panginoon at humingi po ng tulong sa ating mahal na Panginoon. At diyan din po na ito po ay ipinagkaloob ng ating mahal na Panginoon ang mga bayarin ko po. Amen. Praise the Lord. Panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya ako po lubos-lubos po nagpapasalamat sa lahat po ng mga kabutihan na pinagkaloob po sa akin ng ating mahal na Panginoon. At yun na rin po sa pag-iingat niya po sa akin, at yun na rin po sa aking mga mahal ko sa buhay. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Romel Morante sa pinagpalang patutuo na tunay na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos, dahil siya po ay talagang nabahaginan ng salita ng ating dakilang Diyos, na sa kanyang work, sa kanyang trabaho, talagang isang kapatiran ang nagbahagi na kahit na siya ay nasa trabaho, siya po ay nakapagsuluin na ibahagi ang salita ng ating dakilang Diyos, at sa kanyang patuloy na pagkikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, talagang siya po ay pinagpala, mga minamahal, dahil talagang yung dati na talagang mga bisyo nung siya ay sumampalataya at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang ang ating beloved kapatid talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At talagang hindi lang yan, mga minamahal, talagang nung inuna niya ang gawain ng ating dakilang Diyos, talagang nariyan na talagang siya ay talagang pinagpala na bagamat umalis siya sa kanyang trabaho, ang ating dakilang Diyos ay gumawa ng way upang magkaroon siya ng ibang trabaho, dahil totoo talaga ang pangako ng ating dakilang Diyos na kung uunahin natin ang kanyang kaharian, lahat ng ating pangangailangan ay kanyang pawang idaragdag. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo, at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Jonalyn
Milan. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdadakil at pagsambat, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus po Praise the lamang. Lord. Hallelujah. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagala na Pastor Evangelist Werde Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. And we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Linus C. Almeda. At binabati ko rin po ang ating mga minamahal na mga manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanyang mahal na anak na si Sister Bynes, sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewer through Facebook. Isang mapagpalang hapon na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po ay napupurit na papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking maluwalhati at mapasalamatan ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Way back 1997 mga minamahal, ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamagitan po ng aming kapitbahay na ako po ay nasyera na dito daw po sa gawain ito ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At kapag naglingkod daw po ako sa ating mahal na Panginoong Hesus ay makakamit ako ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po mga minamahal, bago ako madako sa gawain ito, ako po ay dumadalo noon sa ibang gawain sa lugar po ng Maynila. Isang born again Christian din po mga minamahal. Ngunit hindi po ako nagkamit doon ng mga pagpapala mga minamahal na nakamit ko dito sa gawain itong mga minamahal. Kasi po noon, marami po akong karamdaman. Hindi po ako gumaling mga minamahal. Yung mga bisyo ko, yan po ay hindi naalis, hindi po nabago ang aking buhay. Ngunit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa gawain ito, yung aking sakit na sa baga, almoranas, tonsillitis, laging sumasakit ang aking sikmura at ang aking ulong ay nung nabautismuhan po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga karamdaman ay ito po'y unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise At the Lord. napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung araw maminamahal, dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom ng alak maminamahal. Nandyan din po na nagsusugal din po ako tumataya sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nagpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago Praise niya the po ang Lord. aking Hallelujah. buhay. Napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mahal na anak na si Jamil na noon ay, kung hindi po ako nagkakamali, 3 taon pa lamang siya noon, nagkaroon po siya ng bukol po sa dibdib mga minamahal. Ito po ay isang cyst. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung patuloy po kaming naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nanampalataya sa kanyang mga minamahal. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, hindi po namin namalayan na yung kanyang cyst sa dibdib mga minamahal, yan po ay tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus hanggang sa mga oras ito mga minamahal ay patuloy kaming ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit at gayon din po sa lahat po ng mga biyaya at papapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po na papapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Junalyn Milan sa pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran mga minamahal dahil ang ating beloved kapatid talagang batbat ng karamdaman sa kabila ng maraming dinadaluhan, inaatinan ng mga gawain, ngunit nariyan pa rin ang karamdaman, hindi gumaling-galing. Ngunit nung siya ay nabahagi na ng salita ng ating dakilang Diyos dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at ang ating beloved kapatid ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang kanyang karamdaman, ang kanyang mga bisyo, ito ay pinagaling at inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nariyan talagang tinanggap at naglingkod sa ating pinakamamahal na
Panginoong Hesus. Amen. At tunay ang pangako ng ating dakilang Diyos, 2,000 o 3,000 taon na ang nakararaan. Ngun pangako hanggang ngayon ating nararanasan at nagaganap, nangyayari ang pangako ng ating dakilang Diyos. Dahil ang sinabi sa aklat ng Exodus chapter 23 verse 25, ang sabi nga po na, at inyong paglilingkuran ang Panginoon ninyong Diyos, at kanyang babasbasan ang iyong tinapay at ang iyong tubig, at aking aalisin ang sakit sa gitna mo. Amen. Yung pala mga minamahal, pag tayo ay maglilingkod sa ating dakilang Diyos, ay kanyang babasbasan ang ating mga tinapay at tubig. At yung mga sakit, ito ay mawawala, talagang aalisin ng ating dakilang Diyos. Amen. At mapalad ang bawat isa sa atin dahil alam natin ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother John Aquino. Amen. Praise the Lord. At maganda po ang ating beloved sister Rejoice Garcia. Amen. Praise the Lord. Bago ang lahat ng pinagmata sa pagpuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamamalpaing sus, and double honor, pagpapagalan po sa Bilbon Nur Pastor Willie Estrada Almeida, sa mga pag-alala nung inuwan turuan tinggalan sa Pastor Linas Almeida Presged, sa ating beloved elders, sa ating beloved manggagawa, sa ating mga beloved kapatiran datihan mambaguan, at sa ating mga nanonood po nating webcast in Presged, sa YouTube, hanggang sa Facebook, Presged, magandang hapon na po sa mga oras to, mayroon mahal. Papurihan ko lang po ang ating pinakamalapayang sus dahil maikli lang po yung ating oras in Presged. Sariwain ko lang ang mga patutuan Presged na narin na nung ako'y dati-rati maminamahal, ako'y alipin ng mga bisyo in Presged, lalo yung paggagamit po ng ipinagbabawal na gamot. Yung pagmamariwana, na talagang number 1 po ako na gumagamit yan Presged, na rin nung nasubok ng ibang lingkod yan ay nasira ang aking buhay dahil maminamahal, talamak po sa bisyo, nasabayan po ng pag-iinom ng alak, na rin talagang muwi na lang ako sa bahay, kakain, maliligo, barkada na naman, tapos sa pagdating ng madaling araw, doon na natutulog sa mga barkada. Tapos uwi na naman, ganun lang, umiikot-ikot lang yung mundo ko ng Presged. Ngunit nung nakilala kong banal na gawain ito, mayroong isang kapatiran na ginamit, maminamahal, na talagang na sabi niya, iba yung paunlak niya. Kasi pag sinabi niya maminamahal na pumunta ka sa banal na gawain ito, hindi po ako makikinig, maminamahal. Kung baka kakaiba po yung kanyang pag-share. Presged, na maminamahal, na nandoon, maminamahal, madalit sabi, maminamahal, kung inimbitahan, na yung abang lingkod ay talagang na pinaunlakan ko siya. Pumunta po ako sa school dahil doon po ginaganap sa dako ng Lingayen, Presged, doon sa may National High School. Na talaga nandoon, maminamahal, nakita ko maminamahal yung kanilang mga manggagawa, Presged, sila po yung nag-prepare na para sa overnight prayer, Presged. Nariyan maminamahal, salamat sa ating pinakamamalapayang sus. Kinaumagaan ng Saturday, nandun, nabutismon po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapayang Diyos hanggang sa nagpatuloy yung banglingkod. Presged, nariyan bagamat sabi nga ang paglilingkod ay hindi laging rosas. Presged, mayroon mga pagsubok, mayroon mga pag-uusig na talaga nandun, naranasan yung banglingkod, maminamahal ng aking mga magulang ay sunugin yung aking mga damit dahil hindi nila matanggap. Sabi nila, ano yung dinadalhan mo? Kulto yan, sabi nila. Alam niyo po, maminamahal, hindi nila maintindihan. Presged. Dahil sabi nga, maminamahal, marumi pa ako noon, maminamahal, nakilala nila. Kaya nung nagtagal, maminamahal, nagtataka yung aking mahal na ina na talagang sabi niya sa akin, kakaiba na raw yung aking amoy. Kasi pag umuwi ako sa bahay, amoy alak ako, amoy sigarilyo, ang baho ko daw dahil galing ako sa mga barkada, maminamahal Presged, na talaga nung nasa banal na gawain ako natin pinakamamalapayang sus, sabi niya, iba na raw yung aura ko, Presged, hindi na katulad dati. Dati-rati pag pumunta ako sa bahay, wala akong galang, maminamahal, diretso ako sa bahay, maliligo, kakain, aalis, maminamahal, ganun, maminamahal. Ngunit nung ako'y binagong tunay ng ating pinakamamalapayang sus, nandun maminamahal, nagmamano yung abang lingkod. Meron na pong po, kada pag nagsasalita ako sa aking magulang, dati-rati parang kausap ko lang kapatid ko lang. Parang ganun lang, maminamahal. Pero ngayon talaga nagtataka sila. Hanggang dumating yung punto, maminamahal, yung kanilang sinunog ng aking damit, maminamahal, ay binilihan po ako ng bago ng aking mga magulang. Presged, nandun, naunawaan na nila, maminamahal, hanggang sa dumating yung punto, minsan,
nasa trabaho tayo, dumarating yung time sa kapaguran ng trabaho, First God. Minsan napaisip tayo, gawa ng kaaway, maminamahal, hindi tayo dadalo, First God. Sila na po yung nagpapaalala. Kung dati-rati sila'y kontra sa banal na gawain, ngayon ang aking magmagulang, sila na po yung nagpapaalala. Baka mamaya raw, bumalik yung aking mga bisyo. Sabi nila, natatakot sila maminol na ayaw nila kung dumalo. Kasi baka mamaya, magsibalikan yung aking mga bisyo. Talagang salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at nagbabago ng buhay. First God, Amen. nandun, Praise maminamahal, the Lord. na sa pagpatuloy ko maminamahal, yung sa aking pagnanakaw noon dahil pinagpapalit ko maminamahal ng aming bisyo, First God, nandun maminamahal na meron pa akong bukol sa likod dahil nagnanakaw kami ng nyug, maminamahal, makit yung banglingkod, First God. Sa siguro mga 15 feet nalaglag yung banglingkod, nauna yung likod ko, yung aking spinal cord, bumukol yung isa, First God, na talaga nandun na pag nakahilata ako, hindi pwede, sobrang sakit. Maminamahal, kinakailangan may unan lagi sa likuran ko. Alam niyo po, maminamahal, nung nabutismon po ako sa tubig, sa pangalan natin pinakamamalapay, yung bukol na yon, hindi ko ipinanalangin yon. Pero ngunit, inalis ng ating pinakamamalapay Amen. Jesus. Praise Alam the niyo po, Lord. maminamahal, Hallelujah. talagang na rin, totoo talaga ang Diyos natin ay talagang, sabi nga, siya yung nagpapagaling, maminamahal. Hanggang sa nung nagpatuloy yung paglingkod, maminamahal, pinagpala ng lubos. Bakit maminamahal? Sa aking paglilingkod maminamahal. Yung aking stepfather, sabi ko nga, ang taas ng pinag-aralan about electricity, pero hindi matanggap-tanggap ng trabaho. Ngunit nung ako'y nagpatuloy paglilingkod sa ating pinakamamalapay Jesus, mismong trabaho, naghanap sa aking stepfather. Hanggang sa mga oras na ito, maminamahal, siya'y pinanghahawakan ng ating pinakamamalapay. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, First God. At ang pagpapala pa, maminamahal, dati-rati ang ibang likod, nagnanakaw pa ako ng billboard, First God. Ipangtakip sa aming bahay dahil dati-rati nung hindi pa po naliligtas yung banglingkod, ang aming bahay ay parang bahay kubo lang, First God. Pag umulan sa labas, ulan sa loob. Talagang nariyan po, hanap ka ng pwesto mo para makatulog ka. Pero kahit saan pwesto mo, talagang nariyan, tumatalsik yung ulan, First God, kasi tumutulong nga sa loob, First God. Kaya nagnanakaw ako ng billboard para ipangtakip ko dun sa aming bubungan, maminamahal. Ngunit nung ako'y nagpatuloy sa banal na gawain ito, First God, simula nung tinawag ng aking ama, tinawag ng trabaho, First God, nagpatuloy, yung First God, pinagpala, dati-rati sa baba, tinaas ng ating pinakamamalapay Jesus, yung kanyang sahod, itinaas ng ating pinakamamalapay Jesus, yung aming bahay na kubo-kubo, tumutulo sa loob, pinalitan ng bungalow ng ating pinakamamalapay Amen. Praise Jesus. the Hindi pa Lord. natapos doon, maminamahal, sabi nga, hindi mo na hinihiling, ipinagkakalob ng ating pinakamamalapay. Bakit maminamahal? Nakikita ng ating pinakamamalapay Jesus kung totoo at sincero ka sa paglilingkod sa ating pinakamamalapay Jesus. Yung aming bungalow, kiniwang second floor ng ating Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus sa mga pagpapalang yan. Yun ay mga pinagkatiwala lang ng ating pinakamamalapay Jesus. Nandun maminamahal, hanggang sa pinagpala yung bang lingkod. Dati-rati, wala po akong talento sa instrumento. Sa totoo lang, First God, mahilig lang po akong makinig. Hindi po ako marunong mag-gitara, hindi po ako marunong mag-bass, mag-drums. Sa lahat ng yan, ibinigay lang ng ating pinakamamalapay kaloob ng ating pinakamamalapay. First God, nandun, maminamahal. Nga sa dumating yung time, ako na rin po ay ginagamit. Salamat sa ating sa kahabagan ng ating pinakamamalapay Jesus na rin pinagkatiwalaan na maging instrumentalist, manunugtog sa kanyang banal na ubasan. Kaya lahat ng kapuring pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay Jesus lamang, First God. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Glory to God. God bless po sa ating beloved brother Jan Aquino sa pinagpalang patutuo na tunay na talagang tuluyang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patutuo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Rejoice Garcia. Amen. Praise the Lord. At mga handa na po ang mga beloved choir. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Ako po'y Lord. nagpapaabot ng dobling paggalang at pagmamahal sa ating pong beloved Evangelist Pastor Will Disrada Almeda
At patuloy din po nating inaalala ang mga ginintuang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Kundi po nagpapabot ng isang mapagpalang hapon na po sa kanila pong beloved Almeda children, sa ating po mga beloved pastoral workers, beloved elders na kapiling po natin sa mga oras na ito, at ganun din po sa inyo po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na bigyan muli ng pagkakataon maipahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Nariyan na ipinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus ang patuloy na kalakasan at kaisang-isang buhay na kaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus sa dakilang kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kami po ay naka-attend po ng ating Bible study po sa dako po ng Tibag. Nariyan po yung pag-iingat, bagamat umuulan na rin yung kagalakan na ipinaramdam ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus. Nariyan na ma-share ko lamang pong kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus sa akin pong beloved mother. Nariyan po na ang aking pong beloved mother ay nagkaroon po ng karamdaman, UTI po mga minamahal sa kanya pong pag-ihi. Nariyan na po may kasamang dugo mga minamahal. Ngunit kami lamang po yung nagtiwala sa ating pinakamamahal na Jesus. Patuloy na humingi ng kahabagan, nagpuri, nag-ayuno. Nariyan po yung kagalingan ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ko lubos-lubos na napupuri, nagpapasalamat. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus. Nariyan po na patuloy pong iniingatan po ang aking beloved father sa dako po ng Saudi. Nariyan na patuloy pong ipinoprovide po lahat po ng pangangailangan niya po. Binibigyan po din po siya ng comfort ng ating pinakamamahal na Jesus na bagamat nasa malayo po siya, nariyan yung pag-ibig na pinaparamdam ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako bilubos-lubos na napupuri, nagpapasalamat. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus ang pagbabago po ng aming buhay na dati-rati din po ang aming buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan. Nariyan po yung masasamang pag-uugali. Nariyan po yung bisyo na nakita ko po sa akin pong beloved mga magulang. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nariyan na kami po yung naabot muli ng panalangin ng ating beloved pastor. Muli kami ibinalik sa banal na gawain at nariyan po yung pagbabago na ipinagkalob ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako'y lubos-lubos na napupuri, nagpapasalamat. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus na dati-rati din po ang aming tahanan, walang maayos na tahanan. Kubo-kubo lamang din po mga minamahal, ngunit kami din po pinagpala ng ating pinakamamahal na Jesus. Nariyan nung patuloy na provide po ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming hapagkainan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinagpapasalamat. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus. Nariyan po na paggabay sa akin pong pag-aaral, nariyan yung ang buong school year, mga minamahal, nariyan yung wisdom, knowledge, and understanding po na patuloy na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Jesus. Kupilubos-lubos na napupuri, nagpapasalamat sa pagpaprovide po ng aming masasakyan upang kami po makasama nyo makadalo, mga minamahal. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus ang lahat ng pagpapala na aming nakakamtan sa araw-araw, sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapalang material, physical, lalo't higit sa spiritual na bagamat hindi man po karapat-dapat na rin yung patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus magamit po sa kanyang banal na basan. Kaya't hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay naukol lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved kapatid sa pinagpalang patutuo na tunay na nariyan ang kahabagan, ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang nariyan ang biyaya at pagpapala ng Diyos sa kanilang buhay at talagang pinagpala dahil sila po ay nakadalo sa ating Bible study at sila ay tumugon sa panawagan ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At dyan na po natatapos ang pakikinig ng mga pinagpalang
patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Hallelujah, hallelujah. Sapagkat langit ang tungo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwagsin, hallelujah, hallelujah. sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaking hukuman. Sila ay di parusahan Doon sa malaking hukuman. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved mga awit, beloved brethren. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir combined with youth and singles choir. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ang presensya ng ating dakilang Diyos ay nasa ating kalagitnaan, mga minamahal. Kumikilos ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tayo mga minamahal ay manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Humingi ng kapatawaran sa ating dakilang Diyos dahil sa ating buhay, nakakagawa tayo ng pagsalangsang. Dakilang Diyos, Ama naming banal, narito kami sa iyong harapan, Panginoon. Nagpapagumbaba, O Diyos, haliksikin mo ang aming mga puso, ang aming mga nagawang pagkakasala, Panginoon, na kami, O Diyos, ay hindi kalugod-lugod, Panginoon. Kami lumalapit, O Diyos, patawarin mo kami, Panginoong Hesus, dahil ayon sa iyong salita, O Diyos, na kung ipapahayag ng aming mga labi ang aming mga pagkakasala, ikaw ay tapat at banal at kami lilinisin sa lahat ng aming pagkakasala. Kaya't sa aming mga kasalanan, O Diyos, linisin mo ito, hugasan mo ito ng iyong banal at makapangyarihang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Salamat, Panginoong Hesus. At sa oras na ito, Panginoon, sa huling awitin, patuloy mong ipadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, Panginoon. At sa unang panalangin ng aming ginagalang na Evangelista Will Estrada Almeida, lahat ng uri ng hadlang aming pinapalayas sa pangalan ni Jesus. Cast out in Jesus' name, in Jesus' name. I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems it's just nothing. And through my tears I sometimes wonder how long until He wipes them dry. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Is the night time almost over? Will joy come with the morning sky? And in the night I say
a pain. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away. Hallelujah. But from within I hear him say, yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you anywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwina'y iniingatan pa, kung minsa'y nagahari ang kalungkutan, minsa'y di siya masumpungan. Sa aking pagluhay naaalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unti lumilipas upang magdiwang sa liwanag ng bukas. At isang gabi aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Isa'y para bang kay layo niya. Thank you so much, Lord Jesus. Ngunit sa akin ay naiwan na. Malinaw na aking naririnig ay nagsusumabong mong tinig. At ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka may naruroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may rin lumalayo sa'yo? Lahat ay ayak sa aking panig, aking narinig ang iyong bawat kalagin. At isang gabi aking pagdarasal. Thank you so much, Lord Jesus. Ang Espiritong Banal, isa'y para bang kay layo niya. Ngunit sa akin ay nangusap yan. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabong mong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasaan ka may naruroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? At ay hayag sa aking panig, aking narinig
ang iyong bawat dalangin. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamong tinig. Sa tuwin ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naruroon ako. Bumang ika'y iniibig ko, at kailan may di lumalayo sa'yo. Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang iyong bawat dalangin. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamong mong tinig. Sa tuwin ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naruroon ako. Batid mo bang ika'y iniibig ko, at kailan may di lumalayo sa'yo. Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang iyong bawat dalangin. At aking narinig ang iyong bawat dalangin. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga beloved mga awit, sa papuring awit na inaalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay na mga minamahal na napakasarap umawit sa ating dakilang Diyos, dahil ang ating Diyos ay patuloy niyang pinapadama ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. At ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos ay hindi natin yan makikita kung saan-saan, hindi natin makikita pa yan sa paaralan o sa mang lugar. Dito lang natin makikita, dito lang pinapadama ng ating dakilang Diyos ang kanyang banal na presensya. Amen. Praise the Lord. Tunay na lahat po tayo mga minamahal ay pinagpala. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo po na mo mga minamahal ay dadako sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. Na sa bawat Kristiyano, ang pagbibigay ito ay napakahalaga sa buhay ng bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. At ang sabi nga po dito mga minamahal, sa aklat ng Luke chapter 6 verse 38, ang sabi nga po dito, "Give and it shall be given unto you, good measure, pressed down and shaken together, and running over shall men give unto your bosom. For with the same measure that you meet withal, it shall be measured to you again." Mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. At ibibigay nila sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat na inyong isukat ay doon kayo muling susukatin. So purihin ang ating dakilang Diyos, na ang sabi nga po dito sa ating binasa, mga minamahal, na tayo ay magbigay dahil sa buhay po natin. Ito ang isa sa kuman ng ating dakilang Diyos, at alam natin ang bawat isa ay sumusunod sa kalooban, sa utos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Amen. Amen. Praise the Lord. At ang sabi nga po na kung tayo ay magbibigay, tayo ay bibigyan. Amen. Ibig sabihin mga minamahal, kung hindi tayo magbibigay, ay hindi tayo bibigyan. Ang sabi, kung tayo ay magbibigay, ito ay siksik, liglig at umaapaw ang ibibigay sa atin. So yun po yung ibibigay natin, ang ating ikapo at handog.
Amen. Ito yung tinatawag mga minamahal na tithes and offering. Na sa ating buhay, sa buhay ng Kristiyano, ito ay napakahalaga mga minamahal na ating laging naririnig, lagi nating napapakinggan ang mensahe ng pagbibigay. Amen. Nang sabi nga po na yung paliwanag sa pagbibigay, hindi lamang po natin ito papakinggan, kundi ito ay ating gaganapin, ito po ay ating gagawin. Amen. Dahil kapag ang sabi ng ating dakilang Diyos na kung ito ay ating gagawin, ang pagpapala ng ating dakilang Diyos ay ating makakamtan. Amen. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos na kung ating pinakinggan ang kanyang salita, pinakinggan natin ang pagbibigay ng ikapu at handog, ang sabi nga po na ang pagpapalang ito ay darating at aabot sa iyo. Ito ay aabot sa atin, sabi ng ating dakilang Diyos, kung ito ay ating didinggin. Amen. Dahil yan ang pagpapala ng ating dakilang Diyos na pag tayo ay pinakinggan natin ito at ito ay ginawa natin, ang sabi nga po na magiging mapalad ang mga bunga ng ating katawan, lahat ng ating mahawakan, ito ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At kung ating ginawa ang pagbibigay ng ikapu at handog, ano ang sabi ng ating dakilang Diyos, ay bubuksan niya ang dungawan sa langit at ibubuhos ang masaganang pagpapala. Amen. At pag ibinigay po natin ang ating ikapu at handog, mga minamahal, ang sabi ng ating dakilang Diyos, ang kanyang pangako ay kanyang sasawayin ang mga mananakmal sa ating buhay. Amen. Sasawayin ng dakilang Diyos ang lahat ng mga karamdaman, lahat ng klase ng problema, lahat ng uri ng sakit, sabi ng ating dakilang Diyos. So sa ating buhay, lahat ng bagay na mayroon tayo mga minamahal, ito ay galing sa ating dakilang Diyos. Amen. Lahat ng bagay na mayroon tayo, ito ay ipinagkatiwala ng ating dakilang Diyos sa atin. Amen. So ibig sabihin mga minamahal, tayo lamang ay katiwala ng ating dakilang Diyos. Amen. Ipinagkatiwala ng ating dakilang Diyos lahat ng anumang mayroon tayo. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos sa aklat ng Hagay, chapter 2, verse 8, na lahat ng pilak at ginto ay akin. Ang pilak at ginto mga minamahal, ito ay nagre-represent lahat ng anumang mayroon tayo, lahat ng mga bagay, lahat ng pag-aari natin. So yung lahat ng pag-aari natin o lahat ng mga pinagkakakitaan natin, ito ay ibibigay natin ang ikapu at lakipan natin ng handog. Amen. Yan po ang utos ng ating dakilang Diyos. At pag ginawa natin mga minamahal, ang sabi ng ating dakilang Diyos, tayo ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating nakita mga minamahal sa ating mga kapatiran, sa mga nauna na lahat ng mga sumunod at hindi lang pinakinggan, ito ay kanilang ginawa. Talagang sila na po ay talagang pinagpala. Amen. Na sa kanilang buhay, talagang hindi nakaligtaan o hindi sila nakalimot na ibigay ang kanilang ikapu at handog. So, marapat lamang na ibigay po natin ito sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At alam na po natin yung standard ng pagbibigay sa ating dakilang Diyos. Pag mayroon po tayong 1,000, yung 10% po doon ay 100. At lakipan natin ng handog po yon, another 10%, so lahat po 200. So mayroon po tayong naiiwan pa na 800. Amen. So yun po yung standard ng pagbibigay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin po ang ating dakilang Diyos at ating ihanda po mga minamahal ang ating mga
mga ipagkakaloob, mga minamahal, at ito'y ipanalangin po natin, ito upang ito'y basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ito'y ipanalangin po ng ating beloved Elder, beloved Saldi de Guzman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal sa ating pagbibigay. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinakamamahal na Kristo. Amin po ay nagpupuri papasalamat sa yugtong ito. Mahal na Panginoon ng pagbibigay, mahal na Panginoon naming kapatandog na lubos mong kinalulukdan. Ibalik ang iyong pag-arit handog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan. Salamat po, lubos po kayo nagagalak, mahal na patuloy mo kami nagagamit sa pangangailangan ng iyong banal na iglesia. Lalo na po sa pamamalakayan ng kaluluwa kayo. Dinadalangin po namin, mahal na Panginoon, basbasan at pagpalain mo po ang iyong itong ito, mahal na Panginoon. At sa lahat ng iyong mga anak na matatapat, pangako mo, mahal na Panginoon, nabubuksan mo ang isang dungawan sa langit at hulog ng isang pagpapala na walang sapat silid kalalagyan, siksik-liglig at umaapaw, mahal na Panginoon, sasabayin mo lahat ang uri ng mananak mahal sa aming buhay, mahal na Panginoon, sa lahat. Ang nilaan mo sa amin na kaligtas at buhay na walang hanggan sa piling mo, mahal na Panginoon. Napatuloy mo po kausapin yung mga anak, mahal na Panginoon, na hindi pa tumatalimas sa yugtong ito. Kamna ng pananampalataya, kagalakan lubos sa yugtong ito po, upang lahat ng iyong pinangaki makamtanan, lahat ng iyong mga anak at hindi mapasalob ng sumpa ng kagalitan sa mundong ito, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po, mahal na Panginoon, lahat yung mga anak, bawat negosyo, trabaho, hayupan, pananiman, lahat ng uri ng pinagkakitaan ng iyong mga anak. Pagpalain mo gawing ulo, hindi buntot yung mga anak, bawat madampihan ng palad yung mga anak. Pagpalain mo po yung walang anak, mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, pagkalubon po sa imanang kapamaran man. Upang lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, gamit mo sa dakilang layunin mo ng pagpapalaganap mo ng iyong banal na salita sa walang huling araw na ito. Mahal na Panginoon, ang ibig ng mga lahat ay makaalam ng katutunahan at mga ligtas, mahal na Panginoon. Kaya salamat po, labos mong pagpalain ang yugtong ito, mahal na Panginoon, upang tunay na magkaroon ng kapayapaan ang mundong ito, sigit sa lahat ang kaligtasan buhay na walang hanggan. Sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will G. Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos.
at pagpalain po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo ng mga minamahal ay dadago na sa mahalagang bahagi ng ating pananambahan, ang pagkikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. At tayo na ng mga minamahal ay tumayo at bilang paggalang sa salita ng ating dakilang Diyos at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nir. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Rome. Let us pray, maminamahal. Opo, dakilat mapagpala naming Diyos sa manamin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa maghapong ito ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, paglulahati, pagsamba, ay aming ipinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na patuloy mong pinagkaloob sa amin, kalayaan upang masamba ka sa lugar na ito, sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa naunang mga yugto na iyong nilangisan ng aming banal na gawain, mga papuring awit na inaalay, ang mga patotoo, ang awitin na iyong mga awit na aming nadarama, napakatamis na presensya, at lalong-lalo na, mahal na Panginoon, sa pagiging matapat ng mga anak mo, tumatalima sa iyong mga pinag-uutos. Muli sa hapong ito, aming pakinggan ang iyong mga salita, ngunit kami munang lahat na narito ay taus-pusong nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala na sambit ng aming mga labi, ito may sa puso, sa isip, salita at sa gawa. Hugasan mo kami, linisin mo kami sa aming makarumihan ng banal na dugo ng bago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ay mga salita, pati na po yung lingkod sa ganakin, wala po kong magagawa. At sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Estrada Almeda, aming sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng mga pag-alinlangan, demonyo ng hadlang, doubts and unbelief, cast out from us right now, and with thy word, O Lord, and we bind the power of darkness, cast out in our midst, hallelujah, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Lakasan niyo maminamahal. Say hallelujah, praise the Lord. Hindi po tatakas ang masamang espiritu kapag hindi po tayo sisigaw ng malakas ng hallelujah, praise the Lord. Amen. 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 Medyo nagkakagulo ang aming programa, minamahal, dahil yung pong mga manggagawa na binigyan binigyan po natin ng tawag nito program, hindi po pala ginawa yung sa elder, pati dito wala po. At nakalagay, nandito pala mayroon pala dito, pero nakaligtaan din po ng mga naunang tumayo. Kaya, ayan po ay mga pagkukulang ng mga manggagawa sa kanila pong mga tungkulin, dahil kahit mananalangin, hindi tumitigil at hindi lumuhod, hindi manalangin, hindi nakikiisa. At iilan na nga lang kami rito, talagang masasabi natin, maminamahal, talagang gumagawa ang kalaban ng Diyos para hadlangan ang masaganang pagpapala na inihahanda ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ganun pa man, maminamahal, hindi po siya magtatagumpay. Amen? Tayong mga Kristiyanong tunay ang palaging nagtatagumpay. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. As I have promised, we will continue the study of the 7 churches. Amen. Amen. Handa na po ba kayo, maminamahal? Itong hapong ito, dahil Wednesday tayo, isang church lang po ang ating pag-uusapan. Amen. Amen. At ito po ay yung pong Church of, ano po, maminamahal, ang kasunod? Hindi yata kayo sumusubaybay, maminamahal. Ha? Praise the Lord. Atin pong pag-usapan yung pong church in Smyrna. Ito po ay yung pangalawa supposed to be, dahil yung ating pong napag-aralan nung Sunday, ay nung overnight na ating pinag-aralan, ay yung pong dalawa maminamahal na church, yung pong Church of Ephesus and ano po yung isa? Church of Pergamos. Kaya yung mga choir member, mayroon po tayong question diyan this coming year end, at ipa-explain po namin anong mga katangian, lati ko na kayong pangunahan,
anong katangian ng bawat churches para kayo po ay makatuklas at makaalam ng kunting kaalaman na magbibigay sa atin ng dunong. Amen. Amen. We give double honor and respect to our dearly beloved and honorable pastor, Will Estrada Almeda, the end-time prophet of the whole world. Amen. Amen. Sino sumasang-ayon na ang ating mahal na pastor ay propeta ng Diyos sa buong mundo? Pumalakpak ng malakas at magsabi ng praise the Lord. At magandang hapon din po sa mga beloved babies, beloved Almeida children-in-law, and grandchildren. Amen. At siyempre po, hindi natin pwedeng pabayaang at kalimutan ang mga sarap na mga aral, ginintuang aral ng ating dearly beloved and honorable Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Amen. Amen. At magandang hapon sa ating mga beloved ordained preachers, prayer warriors, minamahal na mga manggagawa, ating minamahal na mga beloved elders. Amen. Kasama pa rin natin ngayon. At talagang live mga minamahal sa ating webcast. Sa buong mundo nakapanood. Luzon, Visayas, Mindanao. Amen. Amen. Praise the Lord. Hindi nalulugi ang mga anak ng Diyos dahil kahit wala sila dito, ay nakasusubaybay sila sa webcast at YouTube. Amen. Ang ating beloved elder, maminamahal, napakatalino. Yung isang elder natin na director po ng TISDA. Kahit saan siya mapupunta, mapupunta siya ng kabundukan, basta may signal. Pupunta siya maminamahal sa Sambales, pupunta siya ng Visayas, Mindanao, laging nakasubaybay sa atin. Yan ang wise Christian. Amen. Amen. Yung ating minamahal na mga kapatiran dito sa San Carlos, buong Pangasinan, dito sa norte ng Luzon, Southern Luzon. Amen. Diyan sa Metro Manila, nanonood. Yung mga taga rito sa San Carlos, nanonood din naman. Pero ewan ko, iba ang pinapanood, TikTok at email yata. At siyempre po, binabati ko po kayo ng magandang hapon. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Open your Bible in the book of Revelation, chapter 2, verses 8 up to 11. Diretso na po tayo sa Tagalog dahil wala na po tayong oras. Amen. Napakabilis ng oras na pag Wednesday po ay kapos talaga tayo. Direkta na po nating basahin ang mga talatang ito. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kabanatay 2, talatay 8 hanggang 11, ito pong sinasabi, "At sa anghel ng iglesia sa Smyrna ay isulat mo, ang mga bagay na ito ay sinasabi ng una at ng huli na namatay at muling nabuhay. Nalalaman ko ang iyong kapighatian at ang iyong kadukhaan, datapwat ikaw ay mayaman, at ang pamumusong ng mga nagsasabing sila'y mga Hudyo at hindi sila gayon, kundi isang sinagoga ni Satanas. Huwag mong katakutan ang mga bagay na iyong malapit ng tiisin. Narito, malapit nang ilagay ng dyablo ang ilan sa inyo sa bilangguan, upang kayo'y masubok at magkakaroon kayo ng kapighatiang 10 araw. Magtapat ka hanggang sa kamatayan at bibigyan kita ng putong ng buhay." Pagpalain po natin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus ang kanyang mga salita. Amen! Good afternoon to our beloved brethren na tumututok, maminamahal, diyan sa dako ng USA. Talagang kapag tayo po minamahal ay nagla-live, sa dako ng Canada, sa dako ng Australia, pinagpala sila, sa dako ng London, amen. Talagang lagi silang naka-tune in, nakasubaybay talaga sa atin kapag lalo na kapag interesante na mga aralin ang ating pong tinatalakay. This time, minamahal, atin pong pag-aralan ang attitude, pag-uugali, anong klaseng mga Kristiyano ang Kristiyanong tinutukoy ng Smyrna. Amen. Amen. Mayroon po ditong binanggit na 4, supposed to be 5 po ito. 5 po itong aking naguhitan kanina, nabasa ko kanina. At 5 po. At hindi ko na sinulat yung pang-5 dahil masyadong mahaba. Kung inyo pong mapapansin, dito po sa verse 8, sinabi rito, "Unto the angel of the church in Smyrna write these things
saith the first and the last, which was dead and is alive. Dito tayo maminamahal sa napakahalagang bersikulo. Sa verse 9 ng Revelation chapter 2. Sinabi rito, I know thy work, yung thy po, T-H-Y, is sa English ng maintindihan natin, ang meaning ng T-H-Y ay your. Amen. Amen. Atin po itong intindihin dahil bakit thy, tapos nagiging your, ang pinopronounce at sinasabi ng ating ordained preacher. Iyan po ang ibig sabihin sa English ng thy, that is your. Amen. Ang sabi rito, I know your works and tribulation and poverty, but thou art rich, and I know the blasphemy of them which say they are Jews, and are not, but are the synagogue of Satan. 5 po ang binanggit dito. Ito daw po ang katangian, ito daw po ang mga pag-uugali ng iglesia ng Smyrna. Which is, pag sinabi mong iglesia, we are talking about Christians na even though in our times, in our generation, amen, it's still full. Nandyan pa rin ang iglesia ng Smyrna. Amen. Amen. Andito pa rin sa loob ng iglesyang ito, dito sa San Carlos, ang mga katangian ng iglesia ng Smyrna. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Mukhang maliwanag ito ngayon, maminamahal na pagpapaliwanag. Amen po ba? Lahat ng mga naliliwanagan, magsabing praise the Lord. Una po dito, ang sabi rito, alam ko ang inyong gawa. Alam daw pala ng ating mahal na Panginoon lahat ng ating ginagawa. So wala tayong may tatago sa Diyos. Ikaw at ako ang nakakaalam sa lahat ng ating ginagawa. Kaya hindi natin pwedeng madaya ang mahal na Panginoon. Amen. Amen. Minsan sinasaktan tayo ng mga salita ng Diyos at ng mga mangangaral to let us know our fault. Amen. Upang malaman po natin ang ating mga pagkakamali. Nang tayo po'y maituwid. Amen. Dahil ayaw natin na tayo po'y matagurian na kasama ng mga pag-uugali ng iglesia ng Smyrna. Amen? Amen? So remember, alam mo at alam ko, alam ng Diyos ang ating gawa. Unang-una yan. Pangalawa, sinabi rito, ang tribulation. Ano pong ibig sabihin ng tribulation sa sa Tagalog? Sinabi rito, kadukhaan. Kadukhaan, ibig sabihin, yung kahirapan. Ngayon, pandemic, talagang mahirap ang buhay. Amen. Amen. So alam ng Diyos ang ating kahirapan. Alam ng Diyos na tayo naghihirap, ngunit nagsisikap para lamang makarating araw ng Martes doon sa Bible study na pinagpala na mayroon ng 15 dumalo. Amen. Amen. Dahil nakakanta na po yung ating mga choir member. Amen. Amen. At laking kagulat-gulat yung mga taga-roon tuloy ang hindi natin nakikita. Mga choir member na malalayo nakakarating. Palakpakan natin mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Yung kahirapan, maminamahal na ating dinanas sa kasalukuyan nitong pandemic, amen, amen, doon daw sa iglesia ng Smyrna, naranasan din nila. At ang sabi ng Panginoon, alam ko mga anak, ang inyong dinanas. Pero ang sabi ng Panginoon, kailanman hindi ko kayo iiwanan. Kailanman hindi ko kayo pababayaan. Kailanman hindi ko kayo titingnan na lamang sa inyong mga kalalagayan. Amen. Kaya nga ang sabi rito, maminamahal, atin pong sundan ng mayroon pong ditong sinunod, mayroon pong word na ginagamit na ang sabi rito, but they are rich. But thou art rich. Yung daw po, thou at they, amen, amen, thou art, you are po yan. Ang thou, you yun. T-H-O-U, ang ibig sabihin yan, you. Thou art God, you art God. Amen. Ang art,
R yan, R. R-E-R-E. So, medyo magkaroon tayo ng kaalaman dahil itong ginagamit nga dito, King James Version, ito'y in-interpret yung mula sa Greek word, mula sa Hebrew word. So, nagiging itong thou art rich, ikaw ay mayaman. Bagamat ikaw ay mahirap, dukha, nandyan sa tribulation, ngunit ang Diyos ang nagsabi, ikaw ay mayaman. Saan ka mayaman? Mayaman ka sa espiritual na aspito sa iyong puso. Maya-maya umiiyak ka sa presensya ng mahal na Panginoon. Kapag nagtaas ka na ng kamay, tumutulo ang iyong mga mata dahil sa presensya ng Diyos. Amen. Amen. Magandang katangian. Yung una, medyo hindi magandang katangian yun. Amen. Yung itong magandang, kahit nasa pagsubok tayo, tinawag tayo ng Diyos na tayo daw po yung mga mayayaman sa aspito ng espiritual na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil tingnan niyo po, kapag kayo'y dumanas ng mga pagsubok, kapag kayo maminamahal ay dumanas ng kayo'y napipigati, loved ones niyo ay kinuha ng mahal na Panginoon. Kayo maminamahal ay dumanas ng kalungkutan. Amen. Andiyan ang mahal na Panginoon na umaaliw sa atin. Kanina habang nagpupuri kami, dinatnan ko ang aking mahal na anak, maminamahal. This is a sort of example and masasabi nating patotoo. Nagulat kami dahil grabe ang pagkilos ng mahal na Panginoon sa aming kalagitnaan dito. Dahil iyak siya ng iyak habang siya nagpupuri. Hindi namin alam kung bakit. Dinatnan ko, maminamahal, panay pa ang iyak nga at yung joyful na mga papuring awit habang nagpupuri, maminamahal, yung pala'y naramdaman niya ang presensya ng mahal na Panginoon. At grabe, maminamahal, dahil iminulat ang kanyang mata ng mahal na Panginoon, binuksan ang kanyang third eye. Alam niyo po ang kanyang nakita, isang napakalaking liwanag na sa kanyang likuran. Dalawang liwanag, maminamahal, na hindi niya matarok. Grabe ang taas. Grabe, maminamahal, nagliwanag hanggang langit. Ang sabi ko sa kanya, inaaliw ka anak ng mga anghel. Kasama natin ang mga anghel habang tayo nagpupuri, bumababa sa ating kalagitnaan. Kaya yung mga pagpupuri na yan, ay huwag nating basta-bastang baliwalain. Huwag kang lalakad-lakad yan sa harapan kapag nagpupuri ang isang Kristiyano. Dahil hindi ikaw ang pinupuri, hindi tao ang pinupuri, hindi sino man ang pinupuri. Ang Diyos ang pinupuri. Kung ang mga artista lang, pinapalakpakan, ang Diyos, tinitipid mo sa pagpapalakpak. Kung artista, tatawagin mo sa pangalan, oy, si Pulano, si Pulana, sigaw ka pa ng sigaw. Pag ang mahal na Panginoong Yesus, hindi mo man lang mabanggit. Mahal na Panginoong Yesus, mahal na mahal kita, salamat! Naramdaman ko ang iyong banal na presensya. Amen? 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 Yan ang talagang nakakalungkot na bagay. Amen? Amen? Ano pa, maminamahal, ang ating nakikita dito sa talatang 9, dito, maminamahal, sinabi rito, I know they blasphemy. Blasphemy which they say they are Jews and are not, but are the synagogue of Satan. Ito nakakalungkot. Another bad characteristic ng Church of Smyrna. Kaya nga nabanggit noong Sunday, maminamahal, are we at the cost na we are in the team of Jesus or you are in the team of Satan? Naalala ninyo noong Sunday? Sino nakaalala? Taas ang kamay. Walang nakaalala? Diyos ko po, saan ba kayong dako ng lupalop nung Sunday na hindi niyo nalalaman? Binanggit ng ating mga ngaral. Saan ba kayo kakampi? Kayo ba'y nandun sa team Jesus o kayo sa team ni Satanas? Oh, naalala na ninyo? Lahat na nakaalala, magsabing praise the Lord. Lakasan natin, mahina yun. Lahat magsabi ng praise the Lord. Grabe, maminamahal. Ang sabi rito, yan daw iglesia ng Smyrna, nandyan sa loob, katulad natin. Nandyan pala sila sa sinaguga ni Satanas. Dahil ang kanilang sinasalihan ay team Satanas, hindi team ng mahal na Panginoong Yesus. Amen? Amen? Sinasawata po natin, maminamahal, dito sa loob ng iglesia,
dahil hindi makakilos ng maayos ang mahal na Panginoon kapag bumababa ang kanyang banal na presensya. Dahil yung mga sumisingit na mga evil thoughts, carnal mind, amen? The pride of life, the ego of life, amen? Yan ang palaging umuudyok sa atin. Grabe ang inggit natin. Oh, si Brother So-and-so, sintunado naman yan. Bakit laging nagpupuri? Siya ang nagsusong leader. Ako naman, pagkaganda-ganda ng aking boses, bakit hindi ako mapupunta diyan? Paano? Nandoon ka sa, they are pretending that they are Jews. Amen? We are pretending that we are Christian, but we are not. Bakit? Nandun tayo sa team Satanas. Amen? Masakit. Nung Sunday, maminamalin, na-frozen ako. Medyo nagdasyak ako nung nabanggit yun ng ating mga ngaral. Amen? Amen? I am just but repeating that word to remind you. To remind us. Amen? Amen? Dahil napakapangit po, maminamahal. We cannot serve two masters. Amen? If you serve Satan, then serve Satan. But if you serve Jesus, then serve Jesus with all your heart, with all your mind, with all your strength, and with all your soul. Amen. Amen. Everybody say amen. Praise the Lord. Pretending that they are Christian, they are Jews. Sila daw po yung mga Hudyo. Alam natin na pagka nung maliit pa ako, sinasabihan ako ng lolo at lulo ko, doon sa father side at sa mother side, Hudyo ka talaga. Kung ako ngayon ang tawaging Hudyo, tuwang-tuwa ako. The Jews are the chosen people. Ang Hudyo ay pinipiling anak ng Diyos. Amen. Nung araw, galit na galit ako. Nasasaktan akong tawagin akong Hudyo. Dahil hindi ko alam na ang Hudyo pala ay piling-pili, pinakamamahal na anak ng Diyos. Amen. We are adopted sons and daughters. We are adopted Jews. Amen. Amen. Di natin alam yan. Adopted sons and daughters po tayo, called to be Jews. Called to be Hudyo. Amen. Amen. Sinong naniniwala? Taas ang kamay. Nag-aalanganin pa sila. Oh. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nag-aalinlangan kayo, maminamahal, kahit nababasa na natin ang Biblia because you have doubt in your heart. Mayroon kasing pag-aalinlangan sa inyong puso. Huwag kayong mag-aalinlangan dahil ang ating tinatalakay, ito po yung mga bad traits ng Church of Smyrna na dapat nating iwasan dahil mamaya malaman natin kung anong putong ng buhay ang mayroon tayo na kapag tayo po'y magtatagumpay. Ano po, maminamahal, ang sinabi kong panglima? Sinabi rito, maminamahal, I know the blaspheme of them which say they are Jews and are not, but are the synagogue of Satan. Tingnan niyo po, maminamahal, yung po palang pang-apat, poverty, hindi ko po nasulat. Yung pong pang-apat, poverty, yung kahirapan, yung ating tinalakay kanina. Ito palang aking tinatalakay ngayon, panglima ito. First, ulitin ko po, alam ng Diyos ang ating mga gawa, I know thy works. Pangalawa, tribulation. Pangatlo, poverty. At yung pangatlo, pang-apat ngayon, maminamahal, ang sabi rito, poverty. At ang panglima, amen, amen, nasundan po ninyo, maminamahal, sinabi rito, blasphemy of them which say that they are Jews. Ito po, yung pang-apat o panglima. Ngayon, maminamahal, alam natin na kinakailangan, pilitin natin dahil ang sabi ng Biblia, pilitin ninyong pumasok sa makipot na daan, patungong langit, dahil malapad ang daan patungong impyerno. Amen. At maraming may gusto doon. Amen. Amen. Ayaw natin sa makipot na daan. Ano po yung makipot na daan? Masyadong stricto si Kuya Buboy. Nakikita yung mga aming makunting kibot. Ayan, si Ate Vines, rebuke ng rebuke, pero yung kanyang sarili hindi nare-rebuke. Tingnan niyo, minamahal yung mga word na yan. That is a sign of inggit. Naiinggit tayo. Bakit natin kaiinggitan ang kapwa natin mananampalataya? Hindi po pag-uugali ng tunay na Kristiyano ang inggit. Ang inggit po ay pag-aari ng demonyo yan. Alalahanin niyo yung sinabi ng Isaiah, sabi ni Satanas. Bakit?
Bakit? Pwede din naman akong magiging Diyos. Amen? Kaya nga, Team Satanas. Yun ang iikot-ikot sa iglesia to stir up the church of the living God. Stir up. Ibig sabihin, laging yanigin, laging bagasano tinitingnan, yung lagi nating binabanggit, naghanap ng puwing, naghanap ng mali, pero yung kanyang mali, hindi niya nakikita. Amen? Amen? Kaya, lagi tayong sinubaybayan dahil ayaw ng Diyos dahil hindi po ugali yan ng mga tunay na Kristiyano. Kaya pinag-uusapan po natin, pinag-aralan po natin ang ugali ng Church of Smyrna para maiwasan natin. Dahil napakaliwanag na sinabi ng verse 10 na kung tayo daw po ay magiging faithful. Dalawang bagay. First, be thou faithful unto death, and I will give you crown of life. Kuruna pala ng buhay ang ating matatanggap kapag napiperpekto natin itong Church of Smyrna. Iwasan natin yung kanyang pag-uugali. Tayo po may namahal ay mag-iba ng ating pag-uugali. Tulad ng sinabi ng Romans chapter 12, verse 1 and 2, mag-iba ka ng iyong pag-iisip. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. Hindi lamang tayo holy kapag Miyerkules, Biyernes at Linggo. Kahit sa ating mga tahanan, holy tayo. Na sabi ng Pedro, amen, unang Pedro 2:15-16, ang sabi doon, I the God is holy, so be ye holy for all manners of conversation. Hindi lamang tumitingin ang mahal na Panginoon sa ating mga puso, kung hindi sa panglabas din namang anyo. Kahit mainit, magpakabanal tayo dahil yun ang gusto ng mahal na Panginoon na kanyang kinalulugdan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. In all manner of conversation, sa mga pananalita. Kapag nagsasalita ka na ng mga masasakit at nasasaktan na ang iyong kapwa mananampalataya, ang iyong kapwa, hallelujah, Kristiyano, amen, amen, mag-ingat tayo dahil hindi na sa Diyos yan. Nilalagyan na yan ng candy-coated word na galing na kay Satanas. Kaya ayaw, sabi nga ng ating mga Ngaralas Sunday, ayaw natin na doon tayo kakampi sa team Satanas. Kung di, tayong lahat ay kinakailangan sa team ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Mayroon daw po tayong kunting kapighatian. Ang iba daw sa atin ay dalhin ng demonyo doon sa prisuhan. Amen? Amen? Upang masubok ang ating pananampalataya. Nabanggit natin ang tribulation, mga pagsubok. Mayroong sinabi rito, tribulation, 10 days. Sinabi po rito. Alam naman natin, ang 10 days, maaring 10 taon na susubukin tayo. Kasi ang isang taon ay isang araw sa mahal na Panginoon. Ang isang araw ay isang taon sa mahal na Panginoon. So yung 10 days na yan, maaring 10 taon tayong susubukin, pero pagkatapos ng pagsubok, hindi naman palaging pagsubok, darating din ang liwanag, darating din ang pagpapala. Huwag lamang tayo magsawa, tuloy-tuloy nating purihin, sambahin, luwalhatiin, magbigay ng may katapatan, mamuhay na may kabanalan, dumalo, magpuri, manalangin, mag-ayuno. Amen. Amen. Dahil yun ang mga bagay na kinalulugdan ng ating Diyos na buhay. Lahat magsabi ng praise the Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. So, tingnan niyo maminamahal. Dapat daw ang mga bagay na ito ay atin pong titiisin, atin pong pagtatagumpayan. Dahil in the later end, doon sa katapusan ng laban, kahit nadarapa ka, kahit ikay namumudmud na, nasasaktan na sa mga pangangaral, tumatayo ka pa rin ng pilit dahil gusto mong mapalugdan ng Diyos, gusto mong sundin ang kalooban ng mahal na Panginoon, gusto mong gawin ang kalooban ng mahal na Panginoon.
tumatayo ka, nagpupuri ka pa rin. Kahit nasasaktan ka, nagpipraise the Lord ka pa rin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dumadalo ka pa rin, hindi ka tumigil. Dahil mahal mo ang ating mahal na Panginoon, mahal mo ang iyong kaligtasan, at malapit ang magbabalik ang ating Diyos na buhay, na ang kanyang babalikan, ikaw na nagtitiis. Amen. Amen. Sinubok lang ang iyong pananampalataya. Lahat naman tayo dumaan sa mga pagsubok sa pananampalataya natin. Dahil kung wala yan, walang rekado, di dapat walang magmana ng langit. Walang buhay na walang hanggan. Rekado yan, rekado. Parang ano yan, parang sili na panghanghang para masarap kumain. Amen? Parang ginger yan na lahat ng mga marurumi sa ating katawan ng mga mikrobyo na pinapatay ng ginger, ay talagang idudumi natin. Ano pa? Yan yung mga condiments. Condiments ba yan? Condiments? Condiments na inihalo sa ating pagkain para sasarap ang ating pagkain. Amen? Amen? Para sasarap ang iyong pagiging Kristiyano, hindi naman puro rebuke. Pinapupurihan ka rin naman. Dahil yung patutuo mo, habang tumatayo ka rito, napapurihan mo ang ating Diyos. At siyempre ikaw, sabihin, pinagpala si sister, pinagpala si brother, nakapagpapatutuo, na-bless ako sa kanyang patutuo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. At dito po tayo mamanaw sa verse 11, ang sabi rito, he that overcometh shall not be hurt of the second death. Ito maminamahal ang napakahalaga. Dito sa ating pag-aaral sa Church of Smyrna, kung ating maiwasan itong mga pangit na pag-uugali, pangit na practice, hindi magandang ginagawa ng Church ng Smyrna, ang sabi rito, hindi ka na daw dadaan sa ikalawang kamatayan. Ano po ba itong second death? Ang second death po ay unang-una, ang first death that is the death after your fleshly death. Yung ating katawan na mamatay. Katulad mga nauna nating mga Kristiyanong, aking beloved sweetheart. Amen. Yung mga nauna nating mga Kristiyanong loved ones nandun na sa libingan. Ang sabi rito, kapag tayo daw ay magtatagumpay, hindi na tayo dadaan sa libingan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi rito, yung una yan, ang second death na tinatawag, makinig po tayo, ang second death po ay cometh, hallelujah, which is the soul of a person that are not found in the book of life will be thrown to the lake of fire. Ang sabi ng, isulat ninyo lahat, basahin ito, tuloy, sabay ng basahin. Revelation chapter 20 verse 15, Revelation chapter 13 verse 8, Revelation chapter 17 verse 8, at ang huli ay Revelation chapter 20 verse 12. Kindly. Basa. Dalawa-dalawa kayo para mabilis. Revelation chapter 20 verse 15, then Revelation chapter 13 verse 8. Praise the Lord. Amen. Sa aklat ng Apokalipsis, ang kabanata ay 20, ang talata ay 15. Ito po ang sinasabi, at kung ang sino man ay hindi nasumpungang nakasulat sa aklat ng buhay, ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Sa aklat ng Revelations, ang talata ay 13, ang talata ay 18, ganito po ang sinasabi, dito'y may karunungan, ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat Revelation chapter 13 verse 8. Amen. Ganito po ang sinasabi, at ang lahat ng nangananahan sa lupa ay magsisisamba sa Kanya na ang kani-kaniyang pangalan ay hindi nasusulat sa aklat ng buhay ng kordero na pinatay buhat ng itatag ang sanglibutan. Amen. Sa 17, ang talata naman ay 8, ganito po ang sinasabi, at ang hayop na nakita mo ay naging siya at wala na. Revelation 17 verse 8 po yan. Amen. At Revelation chapter 20 verse 12.
Sakla ng Apokalipsis ng Kabanata 20, ng talatay 12. At nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit, na nangakatayo sa harapan ng luklukan, at nangabuksan ang mga aklat, at nabuksan ang ibang aklat na siyang aklat ng buhay. At ang mga patay ay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung inyo pong papansinin, maminamahal, lahat po ay nagbabanggit ng Book of Life. Written, if your name is not written in the Book of Life, then you will be thrown in the lake of fire. Ito, maminamahal, hallelujah, ang sinasabi ng Biblia, na kapag ikaw ay pinagpala, hindi ka nadadaan sa second death. Amen. Ikaw ay irarapture ng mahal na Panginoon. Ito na po yung ating laging binabanggit na there is a rapture of the church. Amen. Amen. Ang tanong, doon kaya sa team Satan, mararapture kaya sila? Ang irarapture siyempre ng mahal na Panginoon ay yung kanyang nasa kanyang team. Amen. Kaya dapat maging matalino ka. Maging matalino tayo. Huwag tayong basta-bastang kakampi dahil nanay mo, tatay mo, kaibigan mo, BFF mo, ano pa? Asawa mo, ano pa? Ano pa? Anak mo, ano pa? Yung may relationship sa'yo. Kung hindi po natin sila imumulat sa katotohanan, ang sabi ng ating binasang talata, ang lahat daw po ng hindi nakasulat sa aklat ng buhay ang kanilang mga pangalan, amen, amen, at lahat ng mga gumagawa, hallelujah, ng mga hindi kaaya-aya sa paningin ng Diyos, tulad nitong kasama po itong Church of Smyrna, yung ating binanggit kanina, pinag-aralan kanina, they have their part in the book of, in the lake of fire. Mayroon daw po silang kabahagi. Sila'y itapon doon sa dagat-dagatang apoy. Kaya nga sabi ng ating preacher nung Sunday, huwag kayong kumampi doon sa Team Satanas. Dito tayo sa kakampihan natin ang Team Jesus. Dito tayo kay Jesus. Dito tayo manatili sa mahal na Panginoon. Dito tayo manatili sa tama. Amen. Amen. Dahil, sino bang ating pinaglilingkuran dito? Ipanirang damo lang si Satanas. At si Satanas alikabok lang sa mga Kristiyanong tunay. Amen. Amen. Kahit ano pang buyo. Ano pang kalabit. Brad, huwag kang maniwala diyan. Ako paniwalaan mo. Sis, hindi totoo yan. Ganito yan, ganito yan. Pag ganyan na kaagad, anong ginawa naman ng Panginoon? Get out of me, Satan! Ang sabi ni Jesus, ang ating mahal na Panginoon Jesus. Ang sabi, lumayo ka sa akin, Satanas! Ganuhin ninyo yung mga Kristiyanong nadaya. Sabi ko, sa pangalan ni Jesus, hindi na ikaw, Brad. Hindi na ikaw, sis, di ka muna. Hindi ko narinig yan sa pulpito. Bakit pinapanatili mo pa yung usaping walang kabuluhan? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Hindi ka pa ba nakukontinto at nakukumbinse? Hindi ka pa ba nakukumberte? Nag-overnight kami, maminamahal. Sa mga hindi nag-overnight na mga Kristiyano, nanonood lang sa ating webcast, makinig po kayo. Nag-overnight kami diyan sa Novaliches. Nagulat yung isang kapatiran natin, beloved brother Boy Garcia, nasa Amerika ngayon. May umaalingas-ngas doon sa bubong. Umaalingas-ngas. Grabe ang pagkilos ng mahal na Panginoon. Nagulat siya, bakit grabe ang alingas-ngas? Naririnig. Hindi siya nagbuka ng kanyang mata dahil grabing kapuspusan. Pati siya, grabing nagtrimble siya. Ngayon, maminamahal, sabi na mahal na Panginoon, ano ba yung nanggugulo sa akin? Na yung bubong ba, yung yero, parang ginangas-gas ganan. Binuksan ang kanyang third eye. Alam niyo, maminamahal, nakita niya, isang anghel pa lang, kasing laking ganito na chapel, isang anghel. Ang pakpak, maminamahal, yun ang umaalingas-ngas. Habang nag-overnight, habang tayo nagpupuri, buong magdamag,
yung pakpak ng anghel, yung umaalingas-ngas, yun palang kasamang naririnig niya, minulat ang kanyang mga mata. Ang sabi niya, kapag tayo pala'y nagpupuri, kapag tayo pala'y nag-overnight, may mga anghel na nagpuprotekta sa atin. Nandyan palagi nagbabantay ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Hindi ka pa ba nakukontento diyan? At hindi ka ba nakukumbinsi diyan? Hindi ka pa ba talaga makukumbirti diyan? Hindi gawa-gawa ko yan, gawa-gawa ng kung sino man, gawa ng mahal na Panginoon to convince you, to convert you. Dahil hindi sapat makumbinsi ka, kundi kailangan makumberte ka. Amen. Pinag-aralan na natin yan. Amen. Amen. Yung ayaw magpuri, takas ng takas sa puri, tulog lang ng tulog, imbis magpuri na. Sabihan pa, oy, pulano, magpuri ka na. Sis, magpuri ka na. Anak, magpuri ka na. Kayo magpuri na. Brother Jamie Tubis, aming kamanggagawa. Habang siya nagpapatulog ng bata na kanyang inaalagaan, nagpatulog siya maminamahal ng bata. Habang pinapatulog niya ang bata, habang nagpupuri siya, napuspos siya maminamahal. Ang bata, ang ingay-ingay, maya-maya nakatulog ang bata. Binuksan ang kanyang mga mata, maminamahal. Binuksan ang kanyang mga mata. Nung binuksan ang kanyang mga mata, nakita niya ang mga anghel, maminamahal, mga kerubin, nagpupuri sa kanyang palibot. Hallelujah! Habang nagpupuri sa mahal na Panginoon, naramdaman niya ang presensya ng mahal na Panginoon. Nag-speaking in tongues siya. Nag-interpretation of tongues. Ang sabi, maminamahal, nang nakapakinig sa kanya, yung buong sambahayan. Maghanda kayo mga anak, kinalulugdan ko ang inyong ginagawa. Yung ginagawa ninyo, ginagawa yan ng inyong pastor. Tularan ninyo ang ginagawa ng inyong pastor dahil kinalulugdan ko ang pagpupuri. Kapag nagpupuri ka pala, ang mga kerubin, maliliit na mga anghel, at ang mga anghel, kasama mong nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Siyempre kapag nagpupuri ka na, nagpupuri na tayo, maminamahal, umaalingas-ngas, andyan pala, nalulugod ang mahal na Panginoon. Kaya pagka kumikilos ang ating Diyos na buhay, lagi kong sinasabi, mahal na Panginoon, yung hindi po napupuspos, iparamdam niyo mo naman po sa kanila para wag masayang sa kanilang pagpaparito. Sila'y biyabahaginan mo na maramdaman nila ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Hindi lamang tayo mga anak ng Diyos. Hindi lamang tayo mga adopted sons and daughters. Tayo pa ay friend ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo po ba ang friend, ang kaibigan? Hindi yan maminamahal, nagsisiraan. Ang kaibigan, hindi yan nag-iiwanan. Kahit sinaktan na siya, dahil ang kanyang tingin sa kanyang kaibigan, mamahalin niya habang siya nabubuhay. Ang Diyos ay ganun ang kanyang pagtingin sa atin. We are a friend of God. Tayo po ay kaibigan ng Diyos. Tayo maminamahal ay minahal ng Diyos. Itong Church of Smyrna, kaya sinulat ito sa aklat ng Revelation, the book of Revelation, upang pagdating ng mga araw na ito, pag-aralan natin ang kanyang mga salita. Upang pagdating sa araw na ito, iwasan natin ang kanyang mga maling ginagawa. Upang sa araw na ito, malaman natin, matuklasan natin na hindi lamang pala tayo inibig ng Diyos bilang anak, bilang adopted sons and daughters, kaibigan pa. Saan ka nakakita ng kaibigan na kahit ang trono ng langit kanyang iniwan, ngayon bumaba, ibinigay ang kanyang sarili, nagpasa ng krus, na ang krus na yan ay ang mga kasalanan mo, mga kasalanan ko, kasalanan natin, hanggang doon sa Golgota, hinahagupit. Pag hinila ang hagupit, lumalabas ang laman at ang dugo, ni walang salita, dahil gusto niya ang kanyang kaibigan na ikaw at ako ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Habang awitan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sino tayo maminamahal upang tawaging kaibigan ng Diyos?
Kung tayo'y may mga pag-uugali na kagaya ng ugali ng iglesia ng Smyrna, iwasan natin atin ang ilihis ang ating mga isipan. Tumingin tayo sa pangako ng Diyos. Hindi ka lang anak-anakan, hindi ka lang adopted sons and daughters. Kaibigan ka pa ng ating mahal na Panginoon. Hindi tayo karapat-dapat tumawag sa mahal na Panginoon. That you are mindful of me, that you hear me when I call. Is it true that you are thinking of me, that you love me? It's amazing. I am a friend of God. Hallelujah! God. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. They call me friend. Who am I that you are mindful of me, that you hear me? Ilan sa ating mga kapatid ang tinitingnan lang nila sinasaktan sila. Hindi ko kayo sinasaktan. Inubulat ko kayo sa katotohanan. Dahil kung kayo mamulat, inagaw ko kayo sa kamay ng Diablo. Inagaw ko kayo, hallelujah, sa kamay ni Satanas. Dahil gusto ko, tayong lahat ay magmanalangin at buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon. I am a friend of God. Ito ang ating Brother Noel. Friend of God, He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. Hallelujah. God Gaano tayo ka-special Almighty, sa ating pinakamamahal. Lord of Kailan pa naman minamahal ko, hallelujah, hindi tayo itinuring na kaaway ng Diyos. called me Ay itinuring na kaibigan ng mahal na Panginoon. God And God Almighty, tells His secrets to His friends. you have called me friend. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. He
friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. He calls me friend. He calls me friend. He calls me friend. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon, mga pinama. For the Bible says, John chapter 15 verse 15. Ang sabi nito, henceforth I call you not servants, for the servant knoweth not what his Lord doeth, but I have called you friends, for all things that I have heard of my Father, I have been known unto you. Hindi ko na kayo tatawagin mga alipin, sapagat hindi lalalaman ng alipin kung ano ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Ngunit tinatawag ko kayo mga kaibigan, sapagat ang lahat ng mga bagay na narinig ko sa aking Ama ay mga ipinakilala ko sa inyo. Gaano tayo ka-special? Gaano ka-special ang isang kaibigan? Mga minamahal ko. God tells His secrets to His friends. At tayo yun, mga minamahal ko, hallelujah. Hindi lang mga minamahal ko, hallelujah, talagang lavish with so much love, mga minamahal na tayo po'y matawag na mga tunay na mga anak, sons and daughters of God, but itinuring pa tayong kaibigan ng mahal na Panginoon. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, tayo po mga minamahal ko, hallelujah. Darako sa ating mga kanya-kanyang pangangailangan. Ngunit as usual, unahin po muna natin ang pangangailangan ng kapakanan ng ating bumalan na iglesia. Ang pananatili ng kalusugan, kalakasan na ating minamahal Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy pa tayo mga minamahal ko pangunahan. Hallelujah. Sa ating mga spiritual na buhay. Na our spiritual journey. Mga minamahal ko, hallelujah. This is a prophet-led church. Mga minamahal ko, hallelujah. Kaya't pinagpalang iglesia ito. Manalangin tayo mga minamahal ko. Opo, dakila't magpahala naming Ama makapangyarihan sa wala Panginoon. Nalalaman mo po, mahal Panginoon. Hallelujah. Namin inuuna, hallelujah, ang kapakanan ng iyong banal na iglesia. Sinasapo namin, mahal Panginoon. Hallelujah. Na manatili nawa ang kalakasan at kalusugan. Habang buhay ng aming pinamahal na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Makapiling ba namin siya? Hanggang sa iyo magmamaling mo na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Magiging kanya mamahal sa buhay. To the whole beloved Almeda children, kanilang mga manuga, lahat. Wala Panginoon, hallelujah, kanilang family circle. Wala Panginoon, hallelujah, pagpalain mo. Magiging ay mga minamahal na mamagagawa na nariyan na ka talaga. Gumagawa, hallelujah, patuloy, hallelujah, na tumataliban sa kanilang mga tungkulin. Pagpalain mo po sila, Panginoon, kalusugan at kalakasan. I-provide mo ang kanilang mga pangangailangan. Higit sa lahat ng pangangailangan espiritual. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Aming hiningi ang lahat ng ito. Amen and amen. Hallelujah. Ipatang po natin ang ating mga kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Ano man yan, mga kainahang na pagbibigyan. Hallelujah. Ipatong po natin mga minamahal ko, hallelujah, sa ating mga bibig kong magbubura. Dalawang kamay, hallelujah, nakapatong sa ulunan, ating mga ulunan, kung pinansyal na ba pangangailangan. Marital problems, mga minamahal ko, hallelujah. Ang ating mga loved ones na nariyan pa. Di ba natin nakakasama sa paglilingkod dito? Huwag tayong manghinawang ipanalangin sila. Lahat ng mga umahadlang, mga gawa ng kaaway. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ating pong sama-samang palayasin. Hallelujah, mga lahat, hindi po nyo nga lang nagkaaway sa ating paglilingkod na ito.
Sama-sama tayong muling dumulog sa trono ng biyaya ng mga Panginoon. Sa paggalan ng panalangin ng aming minamahal Evangelista Will Estrada Alameda, na iba mga minamahal na manggagawa ay aming sinasaway. Lahat ng demon yung mga karamdaman, demons of diabetes, heart disease, skin diseases, cast out in Jesus' name. Hallelujah. Demons of vices, begun in Jesus' name. Poverty cast out in Jesus' name. Be spiritually blessed. Be spiritually blessed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon na top of our voices. Walang magbibiro mga minamahal ko. Hallelujah. Ang sabi nga ng banal na kasulatan, let us be like children. Amen. At talaga pagka pinatalon mo mga minamahal, walang pag-aatubili, walang pag-aalinlangan. Amen. Talagang susunod mga minamahal, let us all like be children. Kasabagay mga minamahal ko, tayo po yung mga children of God, mga minamahal. Amen? Amen? Sabay-sabay tayong tumalon mga minamahal ko, 3 beses mga minamahal ko, sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. At tayo po mga minamahal ko, dara ko sa ating pong mga halagang announcement. Purihin na tayo yung pinakamamahal ng Panginoon. Patuloy ang ating pong 3 times a week na church service. Mga minamahal ko, dito pa rin po, mga minamahal ko sa ating pong address. Mga minamahal ko, hallelujah. 157 along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At bago natin mga minamahal ko, hallelujah, ituloy yung ating pong announcement. Mga minamahal ko, meron po pala tayong special offering. Amen? Kaugnay sa ating pong current project, mga minamahal ko, church project, mga minamahal ko, ang pagpapalit ng ating pong mga kinukumpuning mga yero. Amen? Sapagkat tagulan na po, mga minamahal ko. Hallelujah. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Meron na raw mga pre-ordered na materyales na yero worth 6,000 pesos, mga minamahal ko, at i-deliver na po yan, mga minamahal ko, sa araw po ng bukas. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Kaya puri natin ang pinakamamahal ng Panginoon, mas lalo pa pong pinagpapala yung mga Kristiyano, mga minamahal ko, na talagang merong volunteering spirit. Amen? Na kapag merong proyekto, mga minamahal ko, talagang mabilis pa sila sa 4:00. Mga minamahal ko, na talagang sila po, mga minamahal ko, hallelujah, makasali, mga minamahal ko, makasama, mga minamahal ko, sa ambagan. Amen? Amen? Hindi nagpapahuli, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga Kristiyano, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat sila'y talagang pawang pinagpalang lubos ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Last July 11, mga minamahal ko, that was Sunday, tayo po'y nakalikom, mga minamahal ko, ng 1,334 at atin naman pong daragdagan ngayon, mga minamahal ko, Wednesday, mga minamahal ko, today is July 14, mga minamahal ko, hallelujah. At narito po ating beloved Brother Saldi de Guzman, ating beloved elder, para ipanalangin po yung ating pong pagkakaloob ng espesyal na handog, mga minamahal ko, para sa ating pong naturang project. Praise the Lord. Ating beloved elder, beloved Brother Saldi, kindly po, double time po, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal sa pagbibigay natin si Bishop Lapay. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mga banal Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ng pinakamamahal na Kristo. Narito kami, mahalapan ng paparipas-salamat, mahalapan sa yugtong ito ng pagbibigay namin special offering. Mahalapan ng para sa aming proyekto, mahalapan ng pagpapalit ng mga sirang bubungan ng aming bahay sambahan sa iyo, mahalapan noon. Maging sa CR, mahalapan at iba pa na dapat gawin sa ayos upang masaayos ang lahat ng mga bagay dito po sa aming bahay sambahan para sa iyo, mahalapan. Mas masarap at pagpalain mo po, mahalapan noon. Ibalik mo po, mahalapay noon, na di mabilang ng pagpapala, mahalapay siksik-liglig at maapaw, mahalapay noon. Pagpalain mo po lahat ay yung mga anak, mahalapay ng mga bawat trabaho, hayupan man panamin, negosyo, mahalapay ng pagpalain mo po, mahalapay noon. Higit sa lahat sa pagpaparing spiritual, upang lahat ng mga bagay, magkaroon ng kaya inyong mga anak,
At sa lahat ng bagay ng pagbibigay, magamit mo ang iyong mga anak, mahal na Panginoon. Kaya salamat po, Diyos, sa pagkalatang panalangin namin, beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and amen. Sa Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at pagpalain ng mahal ng Panginoon yung mga Kristiyanong bukas ang palad, mga minamahal ko, hallelujah, sa anumang proyekto, mga minamahal ko na inilulunsad ng ating pong banal na iglesia. At patuloy tayo sa ating pong mahalagang announcement, mga minamahal ko. Dito pa rin po, mga minamahal ko, sa ating pong address, mga minamahal ko, along Palaming Road, 157, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Ating pong address dito ay talagang kabisado na ng mga tricycle drivers. Amen? At three times ang ating pong pananambahan, mga minamahal ko. Meron tayong midweek service, katulad ng ating pong idinaos ngayon, mga minamahal ko. Tuwing Miyerkules po yan, alauna, mga minamahal ko ng hapon, hanggang alas 5:30 ng hapon ang ating pong schedule, mga minamahal ko. At sa darating na Friday, yung ating pong overnight worship, huwag kakaligtaan ng mga anak ng Diyos. Yan po, mga minamahal ko, nag-uumpisa ng alas 9 ng gabi ng Friday at natatapos tayo ng alas 6 ng umaga ng Sabado. At yung ating pong Sunday General Worship, mga minamahal ko, ay mga minamahal ko, tuwing Sunday yan, of course, mga minamahal ko, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 o umaabot po tayo ng alas 4 na ng hapon. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At yung ating pong Bible study, mga minamahal ko, tuwing Martes po yan, mga minamahal ko, dyan pa rin sa ating pong beloved Benitez family, mga minamahal ko sa kanilang residence, mga minamahal ko. Yan po ay nag-umpisa ng alas 2 ng hapon at natatapos ng alas 5, mga minamahal ko, o alas 6 ng gabi, mga minamahal ko. Purihin natin yung pinakamamalabayan sa mga nabanggit na mga minamahal ko, nabanggit na Bible study. Mapatuloy po nating suportahan yan at talagang nakaka-bless, mga minamahal ko. Hallelujah. At nitong nakaraang Tuesday, mga minamahal ko, ay marami na, mga minamahal ko, ang umattend, mga minamahal ko, sa naturang Bible study. At ipinakita yung mga shots, mga minamahal ko, hallelujah, mga kuha ng ating beloved elder kanina, mga minamahal ko, talagang nakakatuwa, mga nakaka-bless, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat yan ay gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Talagang kapag ang gawain ng mahal na Panginoon ay para bagang programa na nilangaw, kumbaga, amen? Alam pa natin kung salitang nilangaw ay walang umattend. Amen? Ay talagang grabe ang kalungkutan ng mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang maging ugali po natin na suportahan, mga minamahal ko, hallelujah, walang problema, mga minamahal kong mga minamahal, yan po ay extra, mga minamahal ko na spiritual, mga minamahal ko, hallelujah, na gawain po natin, sapagat mga minamahal ko, wala naman pong na-overdose ng salita ng Diyos. Amen? Wala pong nai-impatyo, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang, mga minamahal ko, yan po, mga minamahal ko, talagang sa ating ikabubuti, mga minamahal. Amen? Amen? At talagang we will be rewarded by our works. Yan po yung mga totoo po yan, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya the more, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang tayo po, mga minamahal, ay naglalaan ng ating panahon, mga oras, mga minamahal, amen, sa gawain ng mahal na Panginoon. Yan po, mga minamahal ko, ay pawang pakinabang para sa atin. Palapakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, hallelujah. At kung wala na po tayong
Yung ating pong TV program, of course, wag po natin kalimutan, mga minamahal ko na ipatronize, mga minamahal ko tuwing Friday po yan, mga 11:30, mga minamahal ko ng gabi hanggang 12:15 ng madaling araw ng Sabado sa may Channel 8, mga minamahal ko sa ating pong lokalidad. At medyo malino na po ang reception natin ngayon, mga minamahal ko. Hindi katulad ng mga nakaraang panahon, mga na medyo malabo, kaya wala nang dahilan, wala nang rason ng mga anak ng Diyos. Amen? Para hindi tangkilikin yung ating sariling programa. Purihin natin ang pinakamamalapan. Diyan po natin mapapanood yung mga preachings ng Man of God. Amen? Preachings ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at yung mga major testimonies po, mga minamahal ko, hallelujah, ay ating pong mapapakinggan at mapapanood, mga minamahal ko, magsilbing kalakasan po natin, mga minamahal ko, magpatibay ng ating pong pananampalataya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang lubhang malaga in our daily walk with God. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kung wala na po, mga minamahal ko, tayo na po, mga minamahal ko, isama-samang tumayo at magpasalamat sa ating dakilang Diyos. At tayo po, mga minamahal ko, pangunahan, mga minamahal ko, sa ating pong pananalangin. Minsanan pa sa ating mga beloved Brother Rome Benitez, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong closing prayer. Praise the Lord. Tayo pong lahat ay tumayo, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. God bless po. Tayo pong lahat ay magkaisa. Dakilang Diyos na mapagpala, Ama naming banal, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat, Panginoon, sa hapong ito, Panginoon, na katagumpayan ng aming pananambahan, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, sa unang dalangin ng aming ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida. Maraming salamat po, O Diyos, na kami iyong sinamahan at sa mga bawat yugto, Panginoon, na iyong nilangisan, O Diyos, sa mga papuring awit, Panginoon, sa mga pinagpalang buhay na patutuo sa pagbibigay ng ikasampung bahagi, Panginoon, at higit sa lahat, O Diyos, ang Ebanghelyo ng kaligtasan, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aming napakinggan, Panginoon, na ito ay magbigay kalakasan sa aming spiritual na buhay, O Diyos. Maraming salamat po, O Diyos. Pagpalain mo ang bawat isa sa amin, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, at kami idinako mo ng malawalhati, Panginoon, at sa aming pag-uwi, dalangin po namin, O Diyos, na kami iyong ingatan sa aming pag-uwi sa aming mga tahanan, O Diyos, at muli mo kaming ibalik sa araw ng Biyernes at sa Linggo, O Diyos, upang kami ay magpuri sa iyong dakilang pangalan, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos. Pagpalain mo ang bawat isa sa amin, Panginoon. Maraming salamat po, Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen.